Marcos Museo, dedication. Oo. Anong 20 yung napatay si Marcos? Hmm. Ano sabi yun? Mamigin yan? Alin? Ilocos Norte, I'm in. Kaso hindi siya na ano. Ay, ano meron? Ang daming tao. Dito tayo, Bin. Saan tayo? Capalera Food Fort. Kasi ako. Tingnan natin. Marcos yun. Tanong natin. Anong sabi? Okay. Anong sabi? Burgos, Banggi. Pindot ko? Ha? Teka lang. Oh my God! Wow. Pinindot ko din naman. Wait lang. Wait. Yan o. Toys, Burgos, Banggi, Pagudpud, Lumales. Sige. Wow. Wait lang. Number Sa Burgos. Sige, pindot mo yung iba. Ano nakalagay? Wow, ganda. Isa-isa lang. Isa-isa Patay mo yung isa. Yan, ano yan? Banggi. Tapos patayin mo yan. Sindihan mo yung isa. Yan, Bintar. Bintar. Wait. Tapos, isa mama? Mami? Sige. Isa naman. Paway. Burgos. Ayun, isa naman. Ito? Wala, sira. Diba? Ang ganda. Sarat. So, dun tayo galing sa Sarat. Off mo. So, ayan. Diyan po tayo nang galing. On mo Ganda niya, Burgos, Banggi, Pagudpud. Tatak, Sarat, Pintig, Turasi. Burimao, Pinili, Badok, Nueva Era. Banna, Marcos, Lingra, Susana. Ito yung mga ginagamit. Meron kami ganito dati ginagamit sa ilog. Ngayon, mahuli kami ng mga isda dun sa ilog dati. Ay, hindi ko pala tayo. May ganyan nakikita ko dati. Na mo, Buto yan. Hindi yan buto, mga shell yan. Ano siya? Sa ilog. Hindi, ano? Ay, sa dagat. Ano ito, mami?
Sa mga gamit pang ano, panghuli ng isda. Ang dami dito. Mami, oh. Mami, Ah, halika dito. Laki ng mukha. Ng itik ng ano. ano yan, baboy ramo? The Highlands. Nani? This Jetta. Ay, may bahay ka po dito. Oh, wait lang. Oh, banga. Ganito yung lagay ng tubig namin dati, Bin. Oh. Ito? Oo, malamig yung tubig dyan. Lowlands Park. Sige, o sige lang. Una ka ah. Ay, ganito Bin, meron kami yan dati. Ito? Oo, Ano ng baka? kalabaw. Baka pwede rin. Tapos dyan kami sumasakay sa... Ano po ba? Naalala ko lang. Dito kami sumasakay dyan Bin, sinasakay kami ni Amang. Tapos andyan yung baka. Ano po? Kalabaw o baka. Nakamiss. May bahay kubo. Yung ginagamit nila pang araw. Ano bahay ko? Saan? Bahay kubo. Ano to? Ito lang ang hindi ka na. Ano ba mabigat yung mga ano dito, Sa mami? birka. Mami, mabigat. Ah, nice bucket. Ito yung sa inaano sa ono. Nuwang. Yung pangalan nito, Pico. Oo, yan. Pico. Oo, Pico. Diyan kami nag-ano dati ng ano, munggo at saka mga ano, kamoteng kahoy. Mami, Hmm? yung risky? Mm-mm. Okay. Mga gamit ng ano, Ano to, tsako. mami? Mami, ano to? Farm kitalo. Bahay kubo. Huwag kang hawak ha. Galing na. Ilocos Norte. Famous structures. Ang ganda Ito yung ano mga sikat na tourist. Yan yung school. Cafe Bujidor Lighthouse. Ito yung Gabaldon. Mami, itak. Wag. Ang galing ng pagkakagawa. Ay, ang ganda. Kapitolyo ng Lawag. Yung Kapitolyo ng Lawag. Ala, may rich din to. Galing niya sa COD. Ano siya? Meron din yan sa COD. Yan o. Pak, Yan. pak. Galing daw sa COD yun. Ito. Yan. Ito, gamit sa ano, mami. Mami, Saan? di ba ang may kalaban? Bumabalik sa kalaban mo. Ito, oh. Ay, simbahan ng Paway. Mami, Paway ba daw? ito, oh. Mami, Oy, church. binabaril yung kalaban ng kakampi mo. Yan yung gawin mo. At syempre, ito yung Mami. bangki. Ang ganda ng Burnay. Ito yung Burnay. Tugaw. Mami, tignan sa likod mo may tulay. Saan? May tulay. Tulay ng ano yan. Ang daming gulay
The market. Tiyendaan. Ito na. Aba. Ganito. Ay, ang daming itak o ang gamit ng karit kumpay. Dino? Lakas niya. Ito yung mga ginagamit ng piyesta, di ba? Pinawag. Baka masira mo. Dino? Alesa. Meron pa yan po. Hello. Ano to? Wait. Ay, yung mga damit ng ano. Ayan po, mami. Hmm? Ayan po. Nakakatakot naman dito. Ha? Nakakatakot naman. Ito yung bahay ng sinaunang panahon din. Ha? Mga bahay ng sinaunang panahon. Panahon ni Maria Clara at Ibarra. Sino naman to? Ganyan sila inang saksi amang noon. Abel. Pagtatahi Abel. Ako. Waya-waya. Ay, nasa luma. Si Inang. Ay, ayan yung luma niya ito. Aba. Ito yung ginagamit pag nagtatahi sila noon. Tara. May tao ba? Ang galing. Ang lakas makasinaunang panahon. Hindi lang. Parang Maria Clara Ibarra. Galing. Ayan pa, mami. Ano to, mami? Yan yung parang ano nila eh. Ang galing guys, oh. May radyo, no? Tumutugtog pa siya. Tumutunog pa siya, guys. Ang galing. Ano? Mayroon
Begin the operation tawag Mrs. JC Action Radyo 38 pa. Ingigin mga bakit 100 pesos kilo. Nagulat naman ako dito. Para ko si Marcos. Ang galing. Ang lakas, ang lakas ano guys, pag pumasok ka dito, para kang nasa sinaunang ano. Oh, di ba? Ganyan pa yung mga unan natin. Ganyan pa yung mga sapin ng unan namin noon. Oh. Wait lang ah. Kisa may gawa sa ano, mga sapin. Yung mga usong ano dati. Ganun po. Yung malalit-lit yan. Ang galing oh. Tapos ito yung kusina niya. Oh, ito pa yung plancha dati din oh. Ano yung plancha mo? Ganyan pa dati, lalagyan siya ng uling. Ngayon yung plancha noon, lalagyan mo siya ng uling para Ano naman uminit. Ito yung unang-una pa, anay. Tato. Ano plancha? Latok. Ganyan, oh, diba? Ganito kami dati nagluluto eh. Lutugan. Ito yung pang hihip. Ihipan mo siya para magkaapoy. Galing guys. Sinaunang ano talaga. Ito po. Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan. Ang laki na itong pizza. Sige. Ano? Slide to open. Oh, machine well. Huh? Machine well. May tao pala dyan. Ang mga souvenir. Mga souvenir shop pala to. Thank you to. Oh, cute, mami. Huwag mong galawin, baka maano mo. Ano yung souvenir shop? Philippines. Tara na. Tapos na ako ah. Wait lang. Ano tayo, baka mayroon silang ref magnet. May mga jeep, mami, oh. Mga jeepney. Ala? Mami! Mm. Si Marcos, oh. Saan? Ito, oh. Collection na jeepney collection. Walang ref magnet. Eh, ito yung magnet ref. Oh. Bili nga ako ng isa. Ito pa, oh, may ref magnet. Ito, oh. Wallet. Ito po, oh. Mami! Huh? Mga tao.
So, ayan guys, bumili ako ng ref magnet dito.